Hey guys, this is me Jelly and welcome back to my YouTube channel. For this video guys, is gagawa tayo ng first ever prank. Ipaprank natin si Meliang guys. So ayun. Excited ako guys. Ayun na nga, medyo maingay sa paligid natin kasi may mga bata. So ito yung first ever prank na gagawin ko kay Meliang guys. Yung prank na gagawin ko guys is dinilit or na-delete ko ang mga importanteng app sa cellphone niya, prank. So yun yung kasi usually si Meliang kasi guys, yung asawa ko lagi na lang nagse-cellphone, no. Sus, nakakainis. So ayun, kaya naisipan ko yung prank na ito. Tingnan ko anong resulta o anong reaction niya pag nalaman niya na-delete yung mga kunyari na-delete. Pero ang totoo talaga hinide ko lang guys. I-hide ko lang yung mga apps na yun. So akala niya na-delete. So ayun, titignan natin kung anong magiging reaction niya sa gagawin natin guys. So ayun, at siguro syempre magbibisaya siya kasi Bisaya naman kami. So ilalagyan ka na lang ng subtitles sa Tagalog guys para mas maintindihan nyo, okay? So ayun na nga, sa kasalukuyang nasa bahay siya ng papa ko kasi nanghiram kami ng pera. So ayun na. So yun na nga guys, so balikan ko kayo, update ko na lang kayo kung anong mangyayari mamaya. I-hide ko lang yung mga importanteng apps sa cellphone niya. At itinan natin, excited na ako anong resulta. So sana maging succeed to guys. Sige, update ko na kayo mamaya. Sige, bye, see you. So yun na nga guys, na-hide na natin yung mga apps na importante para kay Meliang. Mga 5 apps lang naman yung hinide ko guys. Yung app ng kanilang trabaho sa Giante Express. Giante Express po siya nagtatrabaho guys. Yung Share It, yung Facebook, tsaka yung Messenger, at tsaka yung isa is yung nakalimutan ko kung ano, DingTalk. So ayun, yun, importante sa kanya yun sa pagtatrabaho niya guys. So tingnan natin, excited na ako, yun lang yung hinide ko guys. So maghintay na lang tayo sa pagdating niya, tapos i-video ko kung anong magiging reaction niya. Okay, excited na ba kayo? Excited na lang ako. So ayun na nga guys, sana mag-succeed tayo sa first ever prank ko kay Meliang. So see you later guys, bye. So, ayun na guys, andito na yung isa pa nating kasabwat, si Maymay ng Bohol. So, siya yung magbi-video sa amin guys, o siya yung magbi-video sa reaction ni Meliang para hindi man naman mahalata ni Meliang na pinrank ko siya. So, parang totoo talaga. So, ayun, siya yung magbi-video. Dapat hindi halata, dapat di halata. So, ayun. Meron na tayong kasabot, guys. So, tingnan natin. Excited na ako kung anong magiging resulta nito at kung anong magiging reaction ni Meliang. So, sana nga mag-succeed tayo. So, yun lang, guys. Babalikan namin kayo. Update namin kayo mamaya. See you. Many hours later. Pasignan sa kulit.
Malapit na. Kanin. Hala, may ka. Hala, kamay. Hala, kamay ka. Hala, kamay. Sumali ka kay Bilay nga, di ba siya pas-laptop? Ano pinanawa? Oh! Ang sarap. Muha ko ng Facebook ang Messenger. Agad ako, be? Ano naman yun? Cici. Ano yung mama? Ano po yung mama? Miliang! Tapos! Marang sa video. Naprank si Miliang. Balik ka ba? Wala, siguro ng gulog. Hindi promise. Ben, sige, bati mo, Ben. Labay yung mga tao. Sige, bati mo. Abit? Naprank kami wala. So, yun na nga guys, nagtagumpay tayo sa ating prank. First ever prank, nagalit si Miliang kasi akala niya na wala talaga yung mga importanteng apps sa cellphone niya. So, hindi niya alam na hinide ko lang pala. Sobrang lap trip nung reaction niya. So, yun na nga, nagsaksid tayo. So, salamat kay Maymay ng ng videographer si Miliang. So, magaling pala tayo mag-prank. So, yun lang guys para sa video na ito. Sana nagustuhan nyo. If you do guys, please like, share, and subscribe to my channel. And click the notification bell para ma-notify kayo kung may bago tayong upload na video. So, see you in our next video guys. Thank you, Maymay! Bye!